Mukabat sa kapin 3.3 milyon ang registered voters sa Davao Region nga makabutar sa umaabot nga 2025 midterm elections. Sumala sa Commission on Elections kon COMELEC Region 11, Davao City ang adunay pinakadaghan og rehistradong botante. Subay sa datos sa COMELEC, nasa kapin 1 million ang registered voters sa Davao City, kapin 721,000 sa Davao del Norte, 551,000 kapin ang rehistradong botante sa Davao de Oro, kapin 435,000 sa Davao Oriental, 465,000 plus sa Davao del Sur ug kapin 200,000 sa Davao Occidental. Sa milabay nga 2022 presidential elections, kapin 3.1 million ang registered voters sa Rehiyon 11. Gipasabot sab sa COMELEC ang intensyon sa COMELEC Resolution number 11064 sa pagparehistro sa mga social media accounts o page sa mga kandidato sa 2025 midterm elections. Matod sa COMELEC, tumong sa resolution nga ma-regulate ang mga ipagawas nga impormasyon sa mga kandidato o mga taga-suporta niini nga manggawas sa mga social media platforms. Gusto sa COMELEC nga maparehistro kini sa ilang Information and Education Department. Wala sab kini gituyo aron mub-an ang kagawasan sa pagpahayag kon freedom of expression. Itong resolution na ito was not meant to abridge the freedom of expression, but merely to regulate. Alam nyo naman, bigyan nyo lang kami ng pagkakataon na masubukan ito. Of course, we know there's a, sabi nila, birth pain, no? Rodolph, halos lahat ng aking mga opisyalis, puro mga women power. So alam na ito, may birth pain dito. At ang pinakaunang kinakailangan namin is yung pangunawa ng lahat ng mga stakeholders. Subukan muna natin ang proseso. At mismo kung alam namin na kaming mali, on regional level, kami na mismo ang magsasabi na itong mga bagay na ito falls within the ambit of your freedom. Actually, yung 11064 is just yung ano lang doon, ng 1164 is kung may AI sila, gumagamit sila ng AI, or they are using SOCMED or internet in their campaigning, all they have to do is yung i-register nila. Sa Mayo 12, 2025, mupili na og mga bagong leader ang mga Pilipino.